Maray kayo ni makapasyar din kita at makahirap po lamang king gulayon. Ting sarado ah. Tot! Tot! Hindi ang garing day sa tao digdo eh. Maray kayo ni ako na sana mahanap. Kaya gisimbag. Tot! Di ni. Banwanda ko. Ay ka solo sana ako makakuha. Ayaw, nagruluwasan na ubos kang kamuti ni Duming maray kayo ni digdo. Ako ah. Oh, maragaw. Ay, kinta maka gulay lamang tadtod na gisa sa sardinas. Pati grabe ng pagtiaws. Hoy, Opo. ano man ang kap? Nakatatig tigkura mo, ginaralbot mo na baga, itanong ko pa sa naan. Ang boso na baga. Kaysa magtagas pa na ako, hindi nga aragirang na ako. Hindi nga aragirang na. Basta, natural, maaragirang anta, tigpapakana pa nga na iyan dyan, tanganing dumakon. Masarata. Yun, baga ako. O ano pa, paano ba man ang tuwambo dyan na, kinuha mo na? Dit man sa kuhong ko ta. Mariusip man iniman si Kap. Ano tulos ba ako nareparaw? Oh, natural, i-repair ko na, pasiguro naman ako nguya na panahon, takari, itanong ko dig din, nawawara baga. Natagman inito. Magsana, hamake mo, hindi pa nga ilang, nagkanap-kanap sa ubos kamuti ko, tigatusan mo naman. Gulay lamang at king mga ano. Dahil ka lamang nahirak man sa igtanom ko, hamake yan, nagtorotambo pa sa naong, mga mainiton man sa mata nindo ang mga tinanom na. Ay, nareparaw ko masama. Kung naman, mag-isa lamang ako sa sardinas, dahil na lamang king. Ano ba kayo ning... Ba't ini magpaaram lamang nga ni, dahil lamang taratao, kastahon ta. Kapitan baga ako. Yun na nga ni ang problema, kapitan ka nga ni. Dahil ka lamang totoo magpaaram ka. Dati, ako ko ta, mataw man ako, lalo madulo ka sa kuya. Siyempre bilang kapitan ka, tig-respeto ta ka man. Kundi, mahirap ka man daw, nagturtambo pa sa nagkamang-kamang pa sa nakumbaga sa aki. Ano pa sa baga? Kinastahan. Urugbos pa sa ginulo ako. Aragirang naan. Urog man si... Hindi, ano maray kayo na, isulit ko na sa lugaw daw, imbis. Dahil ka na magreklamo. Abuhay paan? Abuhay na sanan. Pinutol na. Kuha na pinutol mo na ano pa. Kana bahala kan? Nailing muna. Pinutol mo sana, sinayang mo sa nabagahaw. Kaano mo dumeng? Klase ang kitawo ho. Tanong ko pa sa nakaging semana, tigkastahan na pag gusihe. Ay na may maburuhin ta, pinutol na. Mga permisyon sa tinanong, kaya minataran mo na sa dirininda. Hindi na pagkasakit ni Dumeng. Ang ano natin, para ubos masatid ko ako. Para pagkasakit, para ka nang kanapon na banggay.